Sa ganitong luto, walang sasayangin dahil napakasarap sa kusinahan ni Kuya Bal. Mga kaaro, tayo magluluto ng dinuguan. Ang ating ingredients ay dugo, yampo, siling haba, luya, sibuyas, bawang, daon ng laurel, asin, asukal, suka, at magic sarap. Mantika, bawang, luya, sibuyas, lagay na natin yung karne ng baboy. Lalagay tayo ng paminta, mga taro. Laon ng laurel, magic sarap, pagkatapos nating masangkot siya ang karne, mga kaaro, maglalagay na tayo ng tubig. Maglalagay tayo ng oyster sauce. Asin, mga karo, isi-set aside muna natin tong laman ng baboy. Papakuluan muna natin yung dugo para mawala yung lansa. Yan, mga karo, pakukuluan na natin tong dugo. Mga karo,
Yung nakuha natin dugo, puro tubig. Siset aside na natin to mga kaaro, tapos i-blender natin mamaya. Continuous natin yung pagpapalambot ng karne ng baboy mga kaaro. Mga kaaro, i-blender na natin tong dugo para parang chocolate siya pag naluto na to. Ilang beses ko na itong na-try mga kaaro, kaya i-share ko sa inyo yung recipe niya. Mga kaaro, ilalagay na natin yung dugo. Ayan. Suka. Asukal. Isa't kalahating kutsara. Mga karo, maglalagay na tayo ng sili. Yan mga karo, medyo malapot-lapot na. Wala tayong nilagay na pampalapot dyan mga karo, kundi yung karni lang saka yung dugo lang yung magpapalapot dyan. Ito mga karo, medyo malapot-lapot na yung sabaw natin. Pero mas kailangan natin yung malapot pa dito. Ang cooking time natin lahat-lahat mga karo, 50 minutes. Yan mga karo, lapot-lapot na. Wow! Mga karo, kain tayo. Picnic. Kain. Sarap talaga lutong Pangasinan. Dinuguan. One. Cheers! Kain. May laman. Pakipalo na lang yung kusinian ni Val. Ayos ang timpla. Kusinaan. Masarap. Kusinaan ni Bal. Dennis, nasan ka ba? Isang linggo naman tayo makakain ito. Sarap. Kain tayo mga kaaro. Bilis talaga, the best. Manamis na miss. Masarap yung timpla. Yung dinuguan. Ayos. Where na yun, Sarap. bonita. Salamat. Binusog na naman kami ng kusinaan ni Kuya Bal. Kahit ang 1 million yan. Hindi na kayo nagtira pang pulutan. Talagang simot na simot. Simuti, simuti. Kakahiyaan pa oh. Oh. Dapat laging simot. Walang sasayangin. Sa ganito kasarap na luto ni Kuya Bal sa kusinaan.